mga nanunungdan. Ano nga niyan naputnaan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Mga tugang, si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang, kahapotan kan banwaan, na dapat masimbagan kan mga nanunungdaan, mga kasimbagan ng katuyan asarong isyu malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot. Mga tugang, ligdi po sa DCGB Radio. Oy, congratulations muna ha kay Dr. Earl Jules Clemenya. Ayan. Natawanan po siya ng recognition bilang Best Postgraduate Intern sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, Department of Surgery. The best man. Adi. Congratulations, Tabi. Kay EJ Clemenya. Yan. Earl Jules Clemenya. So, aki ni Don Boboy Clemenya and Dunya Tess Clemenya. Bayaw, sister-in-law. Congratulations, ha. Gari, maduduhan ang doktor sa pamilya. Sa hiling ko, maduduhan ang doktor sa pamilya. Gari, nailing ko na ang direksyon, magakaigwa ka mo ki duwang doktor sa pamilya. Congratulations, Tabi, ha. EJ, congratulations, ha. Good luck, Tabi, sa imong journey bilang sarong doktor. Yan, ha. Mabuhay! Sige, EJ, tapag naging doktor ka, ano nga na, baka masal may sabi ko. Papawid ng DZTV, may tiin. Congratulations, Tabi, sa pamilya Clemenya, kay Bayaw, kay Boboy, Don Boboy, kay Kuya Boboy Clemenya, kay Ate Tessa. O da, sa buong pamilya na Daing Pundo na nagsuporta para makapagpa-eskwela kansen ng mga. Mabuhay, Tabi. EJ, congratulations. At pag-asa. Bueno, mga tugang, oras natin 7:45 na nin pagka-aga. Kaso hapon, saro sa mga naging sentro taki discussion, iyong mga tugang ang pigmomonitor ko kaya ng hiro kan Manila, kan Malacanang. Buda Tabi kan House of Representatives, may kinaraman digdi sa pagtatanggal o kaya pag-aamyanda kang IPERA law. Siring man ang pagtanggal, mga tugang kampig pa para didiskuter tadigdi sa ere na system loss charge. System loss charge, mga tugang na naka-charge sa tuya na mga electric bill samantalang losses na nga ito. Saan ka makahiling kiloses na may value-added tax? Ang hapot, pag sinabing value-added tax, anong value kang losses na pag-charge sa tuya? Ang losses, mga tugang kan mga kumpanyang ini na nag-distribute ng kuryente o nagpapabakal ng kuryente, bako man kasalan kan mga konsumidores, which is natumbukan presidente. Bako taman kasalan mga tugang kung nalulugi sinda pag-abot Tabi sa pag-distribute. Kaya medyo garo naglulo personal kong advocacy ini. Nasana po mga tugang matanggal ini sa mas lalong madaling panahon. Ikadua, good news ini so paglangkaw Tabi kang tax exemption from 250 o pag kakaigwa ki tax exemption from 250 to 350,000, which is good for the minimum wage earners. Baka lamang makasabay ako digdiro na. Ano? Mabuwas-buwasan lamang ang tax na babayadan ka. Pero ang maginginabang mga tugang sa buong Pilipinas, bako lang aleko, bako lang kitang konsumidores kan aleko, buong Pilipinas, pag initabi na system loss charge na ini na may sabat, mahali dahil ang tagari priority ningon yan kan sa tuyang presidente. Ako sa iling ko, dahil bubuhian ini, lalo na mga tugang na ang sekretary ngunyan sa Presidential Legislative Liaison Office, iyo po si former Congressman Joey Salceda. Sigurado yan, mga tugang na bagay na yan. Kaya makakakonsentrate kita para po sa bagay. Kaya maganda ko reaksyon mga tugang sa Congressman kanako Bicol, si Attorney Alfredo Garbin Jr. Siyempre aram na yaon siya duman sa zona. And ano nang ngunyan anong latest ngunyan na hero mga tugang sa
Kongreso, lalo na sa House of Representatives, may kinaraman po sa kagadanayang kan sa tuyang presidente. Congressman Garbin, maray na aga tabi sa imo. Good morning, Marinaldo Tabe, Henry, and then sugabo sa nagantabay kang programa nito sa PBND-CGV. Good morning po. Apo, kung primero, kan madagog mo po ito na sinabi kang presidente na kayo po ng i-amyanda o i-revisit ang iperalo. Ano pong naging reaction mo, tabi? Well, tama Henry, it's long overdue. This is a 25-year-old power industry law that regulates itong private as well as electric cooperatives and distribution, including the generators of our powers Apo. industry. So, and tama ka po, dakulang bagay na pinag-anunsyo ito kan sa tuyang presidente. Tanganing ini maripasog gararay sa kapakinabangan Yeah. kang milyon-milyon o bilog na mamamayang Pilipino dahil aram mo Henry, pag-abot sa pagsusupply kay kuryente talagang every household, every Filipino is affected. Yeah. Opo. Kung itong natumbok ang presidente regarding dyan sa VAT, sa system loss charge, na gabos kita nagsasuffer ka iyan, ano po sa iling mo, although may positive impact sa tuyo ng mga konsumidores, pero ano po ang assessment mo pag ini po nagibotabi sa lalong madaling panahon? Well, hindi talagang i-explain ta, no? Yeah, go ahead, Kasi tabi. Go ahead. maaraman kang lambang konsumidores, as in, lambang Pilipino, na ang pag-charge kay systems loss is a standard global practice. Okay. Pag-abot sa kumbaga distribution of power. I see. Okay. Mhm. So kung lang andig di sa Pilipinas, pati sa ibang nasyon. Siring hindi ko pala. alam kaya. Okay. Sige po ko. So, Mhm. but ang systems loss paano, Kawasaki duwang factor. Opo. Susaro, technical factor, pinag-aapot na dyan kay itong electrical wire resistance. Opo. Ang sarong ehemplo kan Henry, ito bagang pag ang mga dahon or sa kikahoy dudukot sa linya kang kuryente, tigway ang ki electrical resistance. Opo. Kung saan, kada duop kan Henry, may nawawarang kuryente. Iyo. Totoo. Mananggan. Oo. Kaya, importante yun ba, Henry, ang igwaki mga clearing Yeah. operations. Opo. Kasi Opo. minsan, apisar kang nawawarang kuryente dyan, kada duop kan may electrical resistance iyan. Yeah. Mhm. And nagkakos yan kay systems loss. And Oo. minsan, minaresulta pa ni Henry sa brownouts ba ko. Opo. Correct. Mhm. Minsan kasulo pa sa wires. Yan. Although itong pinag-aapod na heat loss Mhm. sa mga transformer, lalong-lalo na kung lumaan ang transformer, or Opo. kulang ang kapasidad kini, Mhm. na kung saan sa rong barangay dapat ang kaipuhan is 3-4 na transformer, alagad sa lang ang transformer, Henry? Mhm. Mhm. So, iyan ang pinag-aapod na technical factors. Okay. Ang saro naman na contributory sa systems loss itong non-technical factors. Mhm. Or itong paghabas kay kuryente. Yeah. Tapos, Jumper. yan. Oo. Jumper. Meter tampering. Yeah. Symmetric tamper. Oo. Sa pag-bill sa kuryente. These are non-technical Mhm. factors na contributory sa systems loss. Opo. And that's why siyempre ang distributors, electric cooperatives or arong kang Meralco na sarong privado, nag-charge yan kay systems loss dahil pinagtatramin na bako man yan sala. Yeah. Oo. Okay. Oo. Mhm. But ang Energy Regulatory Commission nagkaagkikap. Pwede ka lang magsingil kayo ng systems loss na ini. Opo. Pero may allowable limit or may Yeah. cap Opo.
Sa Meralco, ang maximum nila is 5.5% kan systems loss. Okay, okay. So regardless kung may systems loss idang 10%, 15%, Mhm. basta ang pwede mo lang i-charge na i-pass through mo sa consumers is 5.5% maximum. Ayun. So regardless kung pera ito ang ceiling hanggang sa nadumansinda. Mag-charge, mag-pass on sa consumer. Okay. Ito, Henry, sa mga private Yeah. distributors, ano, sa Sa- electric cooperatives, araw kang Aleco, mas uro alangkaw ang cap. Yeah, ano, yeah. Opo. 8.25%. Okay. So, halimbawa, digdi sa Aleco, aram mo, Henry, sa Aleco, Opo. ang systems loss na minaabot ng 27%. Iyo, grabe. Alang kawon. Alang kawon na maray. They are only allowed to pass through the systems loss sa mga konsumidores sa maximum na 8.25%. Ano? Okay, Yan ang allowed okay. kang itira law, kang Republic Act 9136. Ano? Okay, okay. So, if you will ask me, Henry, ako, pabor ako duman sa satuyang presidente na haliw nitong pagpapataw kang systems laws ipapasa sa mga konsumidores. Alagad, duman sa non-technical factors. Oho, Ano itong okay. non-technical factors, Henry? Itong base sa paghabas ki kuryente. Yan, yan. Itong jumper, meter tampering, Yeah. or itong sala sa pagbil. Ano, Opo. kasi may daya man, Henry, sa pagbil. Correct. Baka napasal asuhiling, kang numero, etc. So, bako maninicasalan kang konsumidores, nata mo ipapasa. Yeah, Diba? correct, correct. Oho. Nata mo ipapasa. So, dapat talaga haliw nini. But in those technical factors, Henry, araw kang so itong kuryenteng nawawala dahil sa in some areas talaga, Henry, lalo na itong mga geographically isolated. Yeah. Karariyon bagayan. Yo. And then, Buda, nagduduro- paabang nagduduro. nagharayo, tabi kong ang linya, nagharayo ang transmission, may losses na nawawala, kuwan pala dyan. Well, tama ka Oh, po. buda, Bako ito bagang makita- mga undersized na wires. Yes. Saan pa itong pala mga- niyan? Oo. Itong mga day na kumbaga na mo-modernize, then kumbaga na-rehabilitate na mga linya. Opo. Somewhere along the way, yaon dyan, so heat loss and at the same time, so electrical resistance, tabi Henry. Data man ba ko makita eksperto alagad sa simpleng pagkasabot, Yeah, oo. talagang ang science kan systems loss araw tabi kay ni Henry, ano? So, I totally agree with the President. But to some extent and to some limits, kasi kung itong systems loss totally hahaliun mo talaga, Yeah. at hindi mo na pagbabawalan mo ng i-charge yun then there must be a compromise here. Dapat sa panibagong batas, sa pag-amendar kang batas, igwaki nagkakanigong subsidiya na hali sa gobyerno, ano? Opo, opo. Dahil ang viability kang sa tuyang mga electric cooperatives maapektaran. In fact, Henry, itong Philippine Rural Electric Cooperatives Association, itong PhilReca, na konsein 121 electric cooperatives sa tuyang nasyon, ang sabi ninda, masuporta sinda sa removal kang systems loss kung ang national government would directly shoulder the cost through a dedicated subsidy mechanism. Ayun. Nata kung ano na hiling, gari masuffer ang mga electric cooperatives. Tabi. Well, talagang, Henry, Kasi hindi mo pwedeng ipaso na ito eh. Dakula itong kantidad na mawara. Well, Diba? remember, Henry, sa power industry, tabaga, there are three kumbaga levels. Opo. Igwang generation, igwang transmission, Oho. igwang distribution. Ang Yeah. Aleco, nasa distribution side. Correct, Ano? correct. Oho. Ang generation, ito sunag, mga power plants na Yeah. producer kang elektrisidad. As in, ang transmission naman, duman minaagi itong Yeah. grid. Yeah. Opo. NTCP. Diyan minaagi ang May charge yan. oo. Oo. So sa igwang transmissions loss, Henry, igwang distributions loss. Igwang transmission systems loss, igwang distribution systems loss, ano? So sabihin, so in order mo halimbawa 100 kilowatt,
from transmission to distribution, normally, di yan nakakaabot tabing 100 kilowatt. Iyan, yeah. And from distribution, pasiring sa household, dyan nagkaka-diferensya man, Henry, because of those technical and non-technical factors na Henry, ano? So, that's the science of it. And talagang, sabi ko nga ni Seymo, that's a standard global practice. Opo. Pass-through in systems laws. But in regulating the same, igwakikap. Di mo pwede pa sa gabos. Yeah. Igwa sa nakikap na kung sa privado, araw kang Meralco, 5.5 ang maximum Opo. percent. And then sa Aleco, electric cooperatives is 8.25%. But the thing is, ang sa tuyang electric cooperative, Henry, sa 27% duman sa Premier Distrito, pati sa 3rd District, minabot 27%, Yeah. Henry. Totoo. Nananguguan sa agma eh. Nananguguan sa agma iyan. Na figure na iyan. Yeah. Medyo magabat-gabat tabi kung kaya dakulaon ng talaga ang nawara. Tangon yan, ang concern ko lang tabi kung paano daw ma-identify iyan kung iyan na system loss na iyan, hali duman sa technical o hali duman sa susaro non-technical na pag iyan duminalagan dyan, puro losses tabi ang idea ang epekto sa sarong kooperatiba anin kuryente tabi kong pido. Well, igwa tabi dyan dapat na pinag-aapon na systems loss management. Yeah, Tabihan ka kooperatiba as in mga pribadong distributor. And that's why there must be an investment in systems loss management. And lalo na ang network modernization. Opo. Nangunyan, yung man yung pinagigibo kang Aleco, ay wakita ki rehabilitation plan na i-implementar. And of course, itong operational efficiency, na kung saan dapat, if not, maibitaran, at least mabawasan ang systems loss. And again, Opo. Henry, ang position ko dyan is itong non-technical factors that contribute to systems loss, araw kang paghaba sa kuryente, as in itong meter tampering, jumper, pati na itong sala sa billing. Ini ang mga systems loss na dapat di ipag-pass through sa mga consumers, Henry. Kasi bako man yan kasalan kang lambang konsumidores, kundi ko nagkakapira lang. And that's why they have to invest on systems loss management, as in mag-modernize ang lambang kooperatiba or itong mga pribadong distributor, pati naman i-improve sa indang operational efficiency tabi, Henry. Opo, okay. Gusto ko tabi kong linawan ito. Siyempre, maadal ka mo kaanta pag nag-conduct dyan committee hearing o public hearing, you can participate tabi. Di ba baga sa bilta sa Aleco, igwa kinakabogtak na system loss VAT? Yun na ng pigminin. That this is to be, di ba? Natamo pa ito ibabat, loss. Systems loss na nga ibabat mo pa. Gani. So together with it, dapat haliyon itong systems loss bat. Pigbubuwisan mo so losses. As in, so habas kang iba, pigbubuwisan mo. Anyway, ining duwang bagay na nagaro na pag iyan natumbok yan na ma-resolve tabian sa endong mga pagtilipon yan sa lower house, baka ako kung sigurado makakabawas yan sa burden sa pagbayad ng kuryente. Gapos kitang mga Pilipino, di ba? Well, tama po, Henry, because as you know, electricity rates rise, padagos ang pagtaas, ang gasolina padagos ang pagtaas. Yan, oo. Ang balor kang peso sa padagos sa nagbubulasok. These are all factors that contribute sa pagtaas ki basic commodities marakalon, pati na ang elektrisidad, Henry, dahil digdi nakabase man ang kumbaga presyohan ang mga commodities na initabi, Henry. Opo. So kung ano po ang latest kainingon yan, tadakol kaming news na nababasa sa lower house ngunyan na may mga movements na regarding digdi sa tuya at tabi na pangapunan kang presidente. Anong latest ngunyan po sa Kongreso? House of Representatives? Ako na po ang nagpa-file. In fact, may mga nakabinbinang amendment digdi, and then takul pang nagsurunod na nag-file, nag-sponsor kay ni. And considering that this was mentioned by the President in his Fifth of the State of the Nation address, and that totally resounded
to the entire nation at talagang ipaprioritize ini kang Committee on Energy as in dagos-dagos na pagdidibatehan ini sa committee level tabi. I see. Pilyo inin amigo kong huwes tabi, Congressman. Isa tabi yan na Wes, baka kaklase Bidbid mo ko. ini. Pilyo ini, sabi niya, tama ngayon na haliw ng system loss charges. Gawin na lang ngayon na distribution recovery fee. Pati, iniba mo sa nasupang Sumara. sinasumangiranay. Nagparaulok siya. Yan ang Bidbid mo ini, bidbid mo ini, na abi ko kung ini. Yan ang agam-agam, Henry. Baka ibon sa pangaran. Ibahon lang sa pangaran, Oh. sinasumanggiraray sa mga konsumidores. And that's why, Oh. as I have said, I'm totally for removing systems losses Oo. that are based on non-technical factors. Oo. But into those technical factors, hindi talagang the Yeah. science of it. Maski ako, bako man ako electrical engineer, pero nasasabutan ko, Henry, that somewhere along the way, Yeah. di na may nawawara Ikaw talaga? Yeah. kuryente. Pero so nawawara ang kuryente dahil sa paghabas, jumper, meter tampering, Opo. or itong sala sa billing, ito ang dapat i-pass through sa mga konsumidores, tabi, Henry. Iya. Opo. O, at least tabi kung igwan naki-heads up sa tuya si Judge na baka bagon sa pangaran. David Bid mo ini, amigo ko si Judge Jason, amigo ko ini. Karaw niya man. Kaklase ko yan, tabi, Henry. Kaklase mo ini? Kung sa Jason na pilyo na judge, yan so kaklase ko sa seminaryo, pag-abot sa law school, kaklase ko Iyo, pa. iyo ini, de mangki. Kaya gabos na kapilyohan. Ara mo. Henry. Okay. May batabi ako kung I don't know kung nag-usad ng ngunyan ini. Sarupay ni magayon na sabi ka, ngunyan baga ang tax exemption baga dapat ang net na bako taxable is 250,000, di ba? Kaso sa imong ngunyan gusto kang presidente na itaas sa 350,000. Ano, gari magbe-benefits kayo sa mga middle class income Well, earners, consider etc. it as done, Henry, sa House of Representatives. Very good. Very Even good. before the SONA, I was able to talk and discuss it with the chair of the Committee on Ways and Means, si Congressman Miro Kimbo. I think that was middle of June, 1 month before the SONA. Oo. And he intimated to me, sabi niya, pare, may pagbabago tayo sa tax exemption sa income tax. Sabi ko, ano ba? Ito yung gusto ng presidente, 350, from 250 to 350. Yeah. So, Yeah. sa House of Representatives, Henry, consider it as done. May papasaya. Very Hindi good. lang natin alam sa Senado. Dahil sa Busy. Senado, Henry, may mga nagkakapirang propestong lockdown araw kang 400 to 500,000. Pero sa House of Representatives, so 350,000, kasado na yan. Yeah, opo. Congressman Garbin, salamato na maray tabi unless na any information from ako Bicol tabi, may gusto kang i-share sa mga listeners ng yan? Well, Henry, kita nagmamaniugot na ining pagtaas ki presyo sa kuryente, masolusyonan, and makontribute kita. You will makakaasa ka mo ang sa tuyang aktibong partisipasyon sa Committee on Energy sa pagtukar kay ining systems losses, Henry. And salamat, Marinaldo Tabi. Opo. Thank you so much mga tugang Attorney Alfredo Garbin Jr., representante po kanako Bicol Part List, duman mga tugang sa House of Representatives. Naki-update kita sa iya, tabi. Naki-update kita sa iya, may kinaraman siring na bagay. Ako talaga, gustong ko ini na mangyari ning adalan ini. Tagari, garo alanganin naman sa tong mga consumidores, di ba? Pero magayon ining sinabi ni Judge Jason Rodenas, tama tabi amigo, so heads up mo. Baka na sana ba distribution recovery fee. Magayon non. Magayon nung pagdangugon. Parepas. Okay. Mga tugang. Aha, sandali. May any reaction tabi? Ako personally mga tugang dapat ini makwanta ini ha. Magibuta ini ta.
Pero may mga dapat talagang adalan man itong technical and non-technical mananggad. Medyo itong non-technical mananggad. Bako ito problema ng konsumidores. Pero technical, itong dapat adalan mananggad. Pag nakahuron ko ka ito ang mga electrical engineer, iyan na nga yan. Harayo o na transmission, may losses yan. Tinugdunan ki, rinapaskan dahong kanyog, etc. Garo-arog ka yan. Pero kay puhan, mga tugang na mapakarayta inita, baka dapat man lamang kitang mga konsumidor, dahil kita nagpo-problema, kan gibo-gibo kan iba, lalo na po pag-abot mga tugang sa pagbugtak nin jumper o pag-ikit nin kuryente. Di ba? Hello? Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning. Yes, thanks to Congressman. Medyo na-classified dyan na losses kang technical or non-technical. Opo. Pero at sa invention mismo ng mineral ko, budget, yung sa budget, nagpapawas dyan sa quality. Talaga naman, nag-election dyan, nagpapawas sa quality. Opo. I think it goes to the losses. Napapalik man yung daya. Lumutin nila, going back to losses. Yeah. Oo. Technical. Okay. Girarisa sa consumers. Technical yan ha. Gawin nila technical. Yeah. Napalik. Ang losses na ito, ang motor nila, napapalik naman sa losses nila. Technical. May power source nila, may bigla pala mandun sa Manila. Pero ang customers kami nila nakagito. Opo. Useless. Because ang nawarado man, napunta sa losses, technical. Okay. Nila, it is not under management. Hindi sa lakang management, but sa ang technical mismo. Opo. Yeah. Financial. Opo. Salamaton, sir. Mabuhay po. Yeah, thank you. Magayon mga reactions, mga tugang gusto yung mga pag-iriba. Good morning, Tabi, sa mga sandali lang. Sandali. Baka may reaction tayo. Hello, good morning. Hello? Hello, amigo? Bakit wala to? Hello? Hello? Baby, good morning. Yeah, good morning. Good morning. Actually, baby, nagkauron mo si Kumpido. Kapot ko sa billing do. Ano kasurat? May charge na kita sa transmission system charges. Igwa na. Yo talaga may igwa. Igwa yan eh. Transmission, distribution charge, boda may saro pa eh. Supply system charge. Igwa pa nga rin yung bigo kay environment? Iyo nga ni. Environment. So, ang point naman, tama si Kumpido, nasa so system plus din ng pagharabas sa kuryente. Kita na babayan. Yeah, correct. Pando baby, may sarong patigdi, REC, Renewable Energy Certificate, babayad pa kita kayo ni? Dapat kayo duman sa committee hearing kang lower house, mag-example ng mga congressmen kibi, hilingon so mga electric bills. Ano pa dyan para ang charge? Ano pa niya dyan? Takulon BP, lifeline. Lifeline. Ay, tayo talaga sa... At pag iyan pa tinotal mo, halos paminsan, pareho kan electric consumption mo. Mas takula pa sa electric consumption paminsan. Iyot dito ang pinakadakula. Iyot nagpapadakula actually. Yeah. Kasi kung mo BP, kung sabihin na ng 13 pesos per kilowatt ka, sa 1,000, kurano sa ng 13,000. Yeah, correct. Apoy ko mo BP, dumala kita, bahala na sila ka. Kung di BP ang sarong pang-apo ko tabi, ibo ba ang deferred na dahil pwede putulan? Opo. Ngunyan da ang buong Agosto dahil pwede magputol. Oo. Correct. Nga kita paano dapat simbagon kang aleko sa Toya BP na may overdue payable kita. Ibo ba kayo nag-charge? Ano, hindi deferred man? Yeah. Diba? Kasi kung araw ka nang mangyayari, BP, tapos sabay mangyayari sa babayadan tayo, useless yan. Yeah. Eksakto, Miguel. Kaya man papaliwanag baga kaan, okay, nag-implement yung ERC, i-implement me, pero may overdue baga
nakitaong Mhm. tumayan din na bata labig ng gato. Yeah. O ano nga, different man. Mhm. Pando BP, nagtatapik din doon ni Sir, ni Kong Pido. Oo. Ting 350,000. So, tax exemption. Tax exemption. Mm. Kung kami pay nasa minimum, less than 350,000 ka, gabos na minimum, dapat na yung tax. Iyo, tama. Kasi Mm. less than 300 ka, compute ko, mga almost mga 250,000 lang. Yeah. Mhm. Pero, Mm. hindi mo BP, kaya na 650 ngayon, no, bago mo makuha, kinaltas ka sa tax. Mali. Tama, di ba? Oo, okay. Okay. Nakulo na dating tinanggal. Mhm. Mahal, maabot sa'yo mo siguro, BP. Mga 400 pesos na Yeah. napili mo. Correct. Tama ito na natakil talaga ng problema talaga sa tao. Oo. Mm. Pero, ayun yung lulong po ng problema. Yeah. Mm. Nagtatrabaho pa ako, BP. Sagot mo na problema. Okay. Satis ko niya, baka magkariparo na yan, gabos. Nagluwas sa 250 ng taxable. Yeah. O paano mo masabi yan na ng 250 ng taxable samantalang sa 650 less than 250? Yeah. Mhm. Okay. Sige, Bigo. Salamaton. Alright. Salamaton. Hello, Manong Reg. Good morning. Hello, good morning. Good morning, Mano. Nabasa mo Mm. text ko sa imo habang karoon mo si Kong Pido. Oo, ano? Nabasa mo. Ay, alat ko na. Hindi ko pa rin nabasa. Hindi ko pa nabasa eh. Abay na? Abay na? Ito ba, ipapot ko tayo sa imo. Di ko nailing. Oo. Oo. Di pa rin, ipapot ini, sa to yan na lang din discussion nito. Bako makita mga congressman. Oo. Malay mo. Ini sa kuya kaya, Mm. ang kaaputan ko sa programa mong angapot. Oo. Sabi ni BBM, aliw na mga yan na sa charges sa ano yan, so mga system loss na Yan, charges. Charges. Oo. may kulatilya sa Iraro. Bako man diretso, so sa pag pag order niya, Oo. bako man impronto. Oo. Ang gigibuhon, maamindar pa. Iyo, iperalo, correct. Duman. Yung mga sabi niya, aliunta na ngayon yan. Taday man ngayon, bukod na inabatan niya, kita magbayad. So, sa bandang huli, so may kulatilya. Ang kulatilya, so, dapat amiandaran ngayon kang Congress. Ayun. Yung pagkasabi niya, dapat amiandar na ayuso na ngayon ito, na di audio. Okay. Gano'ng kaaloy yan sa Congress kung pag-uurunanan? Hindi ko na lang kaya nga rin 2 taon siya eh. Gano'ng kaaloy yan pag-uurunan sa Congress? Sa Congress, matulang pa sa Senado. Ako yun. Yeah. Halawig. Aluig ko, pag buminago ang presidente, ining pag-uurunan tangin eh. Wala nang sa yun eh. Yeah. Okay. Ako makulog sa katotohanan, pero kita kaya baga, we are abide by the law. Yeah, correct. Kasi nga, maski siya, dahil niya pwede sabihin na ako nga presidente. Aliunan mo yan, dyan hapon dahil ng system law. Maamiandar ka, ang apod ko, gano'n yung kaaloy sa Congress. Ang target baga, amigo, dapat Enero 1, kuha na yan, for implementation na. Itong duwang ito, dapat January 1, 2027 pare, 2027. Nagtaram ka, si BBM ako. Yeah, correct. Dahil mo man aram kung gano'n kaaloy magdidiskusyonan niya sa loob Iya baga. Jadi pisil, dako lang mataram. Sa 300 plus na congressman throughout the Philippines. Kung dyan na nagdidiling siya dyan sa mga alikong sa mga anong yan. Sa mga energy, Yeah. Buda sa rupa. Madalangan pa sa Senado, di ba? Sa Kongreso muna nga di kita. Kung gano'n dyan kaaloy, takong kita magkadidigay sa Pilipinas. Pag nagtumba, bago ang presidente, bago. Correct. Yeah. Sana,
ito pa sabi niya January, mangyari, then baga lamang mga February, then nakitang system loss. Yes, yes, very good. Baka lamang. Masaludar ako kansaya. Yeah. Pero kung natapos niya, wala na. Kakasuhan pati siya pagkatapos niya. Iyo. Kung ka naging presidente, Iyo. maganda ka na pag natapos ka, sigurado may kaso ka. Okay. Kung presidente tabi mano ha. Yeah, Maganda okay. na sana. Okay. Okay, Mano. Sige mano. Sige, bye-bye. Bye-bye. Okay. Thank you so much. Bye-bye. Hello, Kuya Nes. Good morning. Hello, good morning. Yeah, good morning, Kuya Nes. Let us just cross our fingers that the amendment IPERA law will be expedited. Yes. Oh, sana mapakaskas. Ang sa hiling ko sana, immediate na pwedeng gibuhon kang Opo. Aleco kung seryoso sinda sa pagbababa kang rate, nani day man magparadagdagan sa indang kalugian. Iyo po. Sa kukunata, Yeah. na day magkikakuk. Oo. Ang gibuhon sa nakutaan nindang unyan, talagang masigasig na pagdakop kan mga nagahabas ki kuryente. Oo, inihaloy nang nangyari. Kana ko kay to chief of police pa sa Tabaco. Opo. Nakulo na nagre-report sa kuya, na dyan ngayon sa baryunan, may mga jumper, mga arog kayan. In fact, inin matindi, may saro, board member kang inot pa Kay to, yun naramdaman ko kay to. Oh, kay to man ang issue may yan. nagsurat sa kuya na aram niya igwa ki illegal connection ito, kung dakupon niya nindo yan. So, sa sarong meeting kang Aleco, duman sa opisina kang mayor, nag-volunteer ako na itatawan takabok ki security. I-inspection nun taan mga lugar na hindi napigpa para report. Kung sa ko nagpapadara ki surat pa kay ito, bako pang text. Nangalas ako bako willing ang Aleco. Bako willing na talaga titawan ko na kay security. Medyo recent na. Panahon kan APEC, may gamit bid ako na nagtrabaho sa APEC. Ang trabaho niya, yan, mag-enforce, magdakop kan mga arog kayan. Dahil suportado kan management, kung suportado man, malabnaw so pagsuporta. Kaya naghali na sana, nag-resign itong tawong ito. Then, uni pa, saro pa, ini medyo recent na ini. Nagdumanda siya sa opisina kang Aleco, nag-report siya na sa area mi ngaya, grabe ngaya ka low voltage ang kuryente. Yeah. Ang saro sa kuyan, analysis, dakulon ang nagahabas ki kuryente, na overload na so transformer. Iyo, totoo. May mga araw ka ng sitwasyon. Ang ginibukan in charge sa opisina, pipaglista da siya, kung si Rizay ito, kahit ako mga yadigit isa ko yata, yung kaya, aksyonan ta. Sabi kang itong taong ito, kuyan ini, kumbaga, common knowledge ini sa area mi, kulon ang mabaski kuryente. Ano daw kung humiro man ka mo, gumibo man ka mo, yan. katapig para tamuyaw pa da siya ka itong in charge na ito sa duman sa sarong district. So, iyan, ilingon da sana, haputon ta ang Aleco sa accomplishment ninda, sa mga nadadakop ninda sa illegal connection, kung igwasindang mga accomplishment lamang kayan. No dae, siguro sa pagpakabita ki kuryente, nakabugtak man dyan or implied man dyan na hindi kita inspeksyonon kang electric company. Anytime ang satuyang mga koneksyon. Ano daw kung mag-inspeksyon lamang sindaho? Ako ma-volunteer ako. Voluntary, ipa-inspect ko ang lugar ko kung may illegal connection ako. So I challenge yung mga iba dyan. Willing kita. Kaya magpa-inspeksyon. Sana na ma-resolve rin ining systems loss na ini na ang kadaklan dyan sa panghabas ki kuryente. Ako aram ko ini
sa mga dati ka itong nagkaharali sa Aleco na nag-take over so APEC. Nang kakarabit ini ki kuryente, pagkatapos napiputulang kang Aleco, taday nakabayad, pagkahali kang nagputol, ibibalik ang mga dating itong empleyado sa koneksyon. Kaya dakol dyan na, dahil naman ki Metro, pero iwa pa ngunyan ki kuryente. Kasi siya nagbabayad kan mga arog ka ining konsumo. Kung kita na nakapason sa tuya konsumidor. So, ini gayod, pati ining mga business organization digdi sa Albay, siguro mag-action ka ini. Tangali na iyan immediately mabawasan ang konsumo ay ang systems loss. Opo. Saro dyan, magkaranya-kanya na sa nakita na magpakabit ki solar. Yan. Text ako na sa room. Yes. Niya ako, bro, nagkapakabit ka na kang solar. Iko na nga bro, malaw ni nga ang bill ko 47 pesos. Wow, very good Jan. Very good. Very good. Dahil man nakikiaramin ning Aleco, kung ano man ang direksyon ninda, magkaranya-kanya na sa nakitang magpakabit ki solar sa tuyang mga residensya. Yes. Thank you so much, Kuya Nes Belga. Boses kan Utaw, Vox Populi, Vox Dei, at Boses kan Utaw. Alright, 8:24 na. Mientras tanto, nasa linya po mga tugang si Angel Mostaza kasabay si Ronald Pasano, ang Legazpi City Public Administrator. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan sabay. Una na pag-aaga, VP Henry, mga kaibahan sa si Sir Ronald Pasano, ang Market Administrator kan Legazpi City Public Market. Dahilan, VP Henry, hagalan ta siya ng paliwanag. Manungod duman, Sir Henry, sa mga concern na bako umarhay na parong VP Henry alegado kan mga nagkapirang mga nag-aagidigdi. As in, so concern, VP Henry, na medyo mahal na daa itong sa itaas na parte kan public market. Sir, good morning po sa ibong na linya, si VP Henry po, Philippine TV. Opo. Hello. Good morning po, Sir Henry. Good morning, tabi, si Ronald. Kumusta lamang? Long time no siya. Okay lang po, Sir Henry. Okay, sige. Tabi, kaya pinadyan ko po sa Angel, primero na concern ko, tabi, amigo, dyan sa, I think, second floor o third floor, igwa pikipart dyan na may nagkakaderalinas po na mga mga nagsasaod ta, may mahalnas na tiles na parte. Ano daw mo pwedeng, I don't know kung nakaabot na sa imo tabi ang feedback na ini? Hello. Pardon, tabi, paki-ulit ko na ano po. Opo. Sabi ko po, tabi, ano yan, Sir Nald, dyan sa second floor o third floor yata yon sa complaint sa kuya kan mga listeners na nagasound sa Legazpi City Public Market, igo po kinadadalinas digari may mahalnas na parte dyan sa pababa sa tiles o whatever. I don't know po kung nakaabot na po sa ibo ng feedback na ini na may nagkakaderalinas dyan tabi sa lugar na yan. Actually po, sabi ni Sir Henry, ang tiles na po dyan is pang outdoor. Ngunyan po, pag ano mo po talaga, medyo po maragkot po siya. Depende po sa gamit na tsinelas o tennis. Depende po na gamit ninda. Pag ano, may nadalinas man po talaga dyan one time. Opo. Kasi po, so gamit na tsinelas, medyo bako, ano siya, makapit po siya. O sa tiles po. Opo. So ano po ang pwedeng gibon sabi si Ronald dyan para maiwasan ng tabaka? May babarian dyan o ano tabi? Anong pwedeng gibuhon daw tabi dyan na maiwasan ang pagkakadiskwento kan mga parasaod ta? Actually po, kipon taman po agado nan sa indang mag-ingat po sila. Kasi po, ang alam ba po, so tsinelas, po, may malas pong tsinelas na talaga pag nakaw ka po dyan sa parteng na yan, ma-slag, opo. Depende sa gamit nila po na ano. Opo. Pero sir, ang feedback sa kuya, nag-apo naman sa Kusarong Aldaw, mahalnas talaga po ang salog. Lalo na pag medyo lumog o nag-uuran o ano ang sitwasyon, mahalnas talaga eh. Hindi po sa siraan po.
daw ano ka po, pag maray ang gamit mo kung footwear po. Di man po. Matubig po sa siraan. Pero kay puan po nagari dapat pag masaod ka may required kang tsinelas o sapatos na gamiton mo na. Di man po. Di ka po madalinas dyan? Kaya po ang niraray po na mag-ingat po. Opo. Oo. Design man po sa tiles para sa aruga na sa market po. Oo. Iyan po na tiles ta dyan. So, sabi mo outdoor, outdoor. So, meaning talaga, kung outdoor yan, bako tabian mahal na tiles, tama? Bako po, sabi sa Henry. Baka sir, may mga circumstances na minakaw sa po kipaghalnas, dahil daw tabi yung kinangyari dyan. Kaya, ginuyodan kang banyera o kung ano, baka may mahalnas na bagay na iyo ang nakabugtak sa salong tabi. Di ko po mano. Siguro po, ito ang mga instances ito nga po na slide. So gamit niya pong sinela. Sabitado niya man po na dahil na po i-spike. Luma na. Yes po. I see. Okay. So meaning talaga may araw ka na sitwasyon mo yan. So ano po ang gari... Yan kaya baga, di ba? Yan baga napasakat dyan. Bako man yan baga hagdan, di ba? Kung ano yung gari apod gan. So kayang sumakat an... Ramp po. Ramp, di ba? Ramp. Yes po. Opo. Pero ang floor na po ang marketa ngo yan. May hanggang third floor na kita fourth floor. Taga sinog po ng surop top ta, di ba? Third floor lang po, Sir Henry. Opo. Ayun. Okay. So with that po, may mga precautionary measures po kita nang gaya pwedeng ibugtak ngaya. Mag-ingat sa mga araw. Gari may mga karatula tabi, Sir Ronald? Maray yan po na na suggestion mo po. Oo. Pagpalagan ta po. Yan. Very good. Tatis lamang, nahiling na, mahal na pa na mag-ingat kita di kita araw. Gari may precautionary measure tabi, Sir Ronald, para sa kababayan ta. Yes po, Sir Henry. Di ba? Okay, very good. Okay, thank you po for that. Saro po sa inapod pa sa kudig, di kay bigpahanap ta ka talaga. Diyan sa may likod na parte, igoda yang kikali na namamarong, pero nailing ko so picture ni Angel ka so hapon, gari may pigpapa-repair po sa palibot kan sa Odabi, si Ronald, nakaabot na po sa imo yung concern na mabata po ang kali sa lugar, sa palibot. Bako man gabos na parte, di lang sa may likod na parte na atabi? Yes po, Sir Henry. Kasi po, ipapakari ay may baga ang sewerage sa public market. Lalo ni po mga lines mga downspout. So, ipapakari po yan. So, mga stock po dyan na nawala dyan, halin na panahon. So, pag pigcutting po ang tubo, sa barado po, may manuals po dyan na medyo bako kayo na parang po. So, pig-address naman po yan. Yeah, sabi ko, naman po may bitaran po. Sabi ko, baka nga niya ako kung nasagop lang so agyan, tas syempre, may pigtatrabaho baga dyan sa palibot. Yan, baka nga niya ako pag natapos yan, makabalik na sa dati, na maawas na po sa tubig palawas tabi, si Ronald. Correct po, sabi Sir Henry. Tama po yan. Okay. No rin po pwedeng matapos yan na, drainage system po yan na pigibo sa palibot kan saod? Yes po. Total rehabilitation kan sewerage na po, digdig. Drainage system sa public market po. Oo. Okay, so expected po pag natapos yan, mabuwasan ining parong tabi, ano? Definitely po, Sir Henry. I see, okay. So with that, halat-halato na lang kayo, tabata, medyo nagtataga-init baga. Namamarong baga si Rural, pag tag-init, di ba? Pag mauran, day man, masyado. Siguro po, kasi normal po naman na magsigaw dikit na parong po sa mga atang baga po, sa mga dugo. So, pag mainit po talaga, lalo rin mga kulay na nalapa, naparong po talaga. Iya po, okay. Siguro kayo po talaga maray na sewerage system na makaskas makabulos ang tubig halis sa Odabi, si Ronald. Para may stock ang tubig. City Government of Legazpi po. Okay. Uni po, may reaction din regarding duman sa tile. Sabi niya, ang outdoor tiles po adto, pero ipacheck po gila yon, baka may mga lumot-lumot na, mga manipis na lapok or grime kay puhan power wash.
sarog pagigibo sa Manila. O suggestion tabi ni Sir Ronald, baka mananggad so maski daan outdoor na tiles rough siya, baka mananggad may lumot, permi dumog o ngaya igwada aki mga lapok na mga manipis, baka da yung pagkaw sa kampagwan, paghal na. Suggestion lang sa tuyang mga ka-listener, baka da pwedeng ipacheck o paghugasan da tabi si Ronald. Okay po, sir. Actually, pigigibo taman po yan. Sir, pinali mo nga so mga video puntang natapos yan na tiles, talagang pagpapanatos taman po yan. Sabi, oho, okay. Diyan po sa second floor, karnihan, dati warang map, ito, ngunyan, piglagan ki map, antiles, maalnas man dyan, antiles, maalnas man dyan ako, naalnas man ngaya ako, o, texter tabi ni si Ronald ha, sa second floor tabi sa karnihan, dati warang map, ito, ngunyan, piglagan da ki map, antiles da maalnas, kaya naalnas man da siya tabi si Ronald. Feedback lang ini sa mo. yes po, ano po ang piglagan ki map? Yung nga, di ko masabutan ni may map da dati warang map, pero ngunyan, piglagan da ki map. Di ko alam kung anong klaseng map ini. Baka sumap sa salog o sumapa. Baka nalibig niya, so naglilid niya po. Oo. Tan malas da tiles, nahalnas man da siya. Then by map. Okay. Anyway, tabi, sir, pacheck mo na lang tabi kung ano ini, 'di ba? Nandiyan ini. Yes po, tabi, sir. Apo, okay. Sige tabi si Ronald, salamato na mari unless na may pangapudang katabi sa mga nagasaod sa Legazpi City Public Market. Go ahead po. Sa gapos po na market goers, hindi pong pigigibog ng city government through your patient smile is para po ini sa mga Legazpi nyo. Ngunyan po, maagat kami tikit na pasensya sa inconveniences na pag nasa obscenity po sa public market. As in po, di man po gararay na pag-iingat pag nagduma po sa wet section tap po. Yun man lang po tabi, Opo. Sir Henry po. Salamat tabi. Sir Ronald Pasano, mabuhay ka. Yes po. Salamat man po tabi, Sir Henry. Apo, thank you. So, Angel. yan na, VP Henry, si Sir Ronald Pasano, Mark, Legazpi City Administration. Hello? Yeah, go ahead. So, yan. And payag man, asin kasimbagan man ni Sir Ronald Pasano, kan Legazpi City Public Market. With Kuya Boy, Angel Mostaza, this is Revenue. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, nasa linya si Attorney Ian, kama bang pagkabasa ta? Kennedy Lucero. Tabi, mga tugang, Assistant Regional Director, DILG Region 5, kasabay si Karen Ala. Karen, good morning. Karen? Hello, Karen? Nasa Zoom si Karen. Sige. Hello, Karen? Attorney? Karen? May malang audio, Ronald, tabi. Sige, pakiayos nga ng audio. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nagkakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama, tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay available at may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector,
bukod sa protection, ito nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na tay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Pro. Ang Liberate Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC, ang Liberate Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa nga hanapin mo sa Liberate Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liberate Pro. Mag-liver up na. Ang Liberate Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liberate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yaw na po si Karen, kay ba po ang satuyang Assistant Regional Director kan DILG. Karen? Yes, hello VP Henry. Yes, VP Henry. Yaon kami ngunyan digdi sa DILG Region 5. Kaibanan ko si Attorney Ian Kenneth Lucero, ana Assistant Regional Director ka na sabing opisina. Ang concern na ini talaga VP Henry. Aloy ta ng pinagdulog sa iya. May kinaaraman ini sa pangapudan kan mga SK Chairman duman sa Santo Domingo na mag-resign ang SK Federation President na si Crisel Mandane dahil sa alegasyon kan mga pag-iliba kanina may malinaw na kapabayan ini sa iyang duty, failure of leadership, asin na bako maray na representante kan youth sector sa nasabing munisipyo. Kaya pinangapudan na mag-resign ini. Ngunyan Bipendre, kan pinag-connectar ini sa Provincial Youth Development Office, sinabing an may pinakamandato talaga kay ni iyo ang DILG, asin ayo ang may pinaka-jurisdiction sa mga pangapudan o isyong ini. Ngunyan, aputon ta daw tabi VP Henry, ano talaga ang legal na proseso sa pagdisiplina sa mga siring kaining aksyon, asin pangapudan kan mga kabataan. Aputon taman VP Henry, kung saan ba dapat irani ang mga siring kainin na concern sa mga siring kaining issue. Kaibanan ko VP Henry, CARD Attorney Ian, kan DILG Region 5. ARD. Magandang umaga po sa lahat po, sir. Magandang umaga po. Magandang umaga po, Attorney. Mabuhay po. Salamat po sa oras mo sa DCGB. Sir, in general po, Attorney, ano po ang anong mga, di ba, specific guidelines kung ang sarong SK o member ng SK po kailangang tanggalin sa pwesto dahil po sa reklamo o kaya ano kayang mga possible complaints ang karapat-dapat na dapat aksyonan para po itanggalin sa pwesto ang isang SK? Okay. Latag muna natin yung basehan, yung legal authority. Yeah. Sa batas ng SK, yung sa SK Reform Act of 2015, Opo. as amended by RA 11768, yung SK Reform Act ng 2015, RA 10742, Opo. sinabi po the manner of election, the manner of suspension, the manner of removal of federation officers, no, sa level ng munisipyo, city, provinces, shall be governed by the guidelines to be issued by the DILG, the COMELEC, and the National Youth Commission. So ito yung nagbigay ng authority, yung tatlong opisina na to, magbigay ng guidelines. Kaya lumabas yung Joint Memorandum Circular 2017-01 na inisyu ng COMELEC, NYC, and the DILG. At dito tagay yung manner of pagdidisiplina ng mga airing, no, federation officers. Okay. So ito nakalagay doon yung proseso at yung mga grounds. So isa na dyan yung failure to perform official duties and functions, no? At yung mga functions nila nakalatag din sa batas nila. At yung bagong batas nila, yung 11768, in-expand din yung mga functions ng federation, especially the SK Federation President. So, sabi doon sa guidelines na yon, sa Joint Memorandum Circular, yung legal na proseso, sino ang may jurisdiction para magdisiplina. Opo. So nakalagay kung ang subject sa complaint nung irereklamo yung president ng SK Federation ng isang munisipyo doon sa opisina sa sangguniang panlalawigan ang may jurisdiction to discipline.
Pero kung lower than the president, yung vice president pababa, yung sangguniang concern sa munisipyo ang may jurisdiction. Ayun. Okay. Of course, hindi natin matatanggal yung concurrent jurisdiction ng ombudsman. Kasi elected, appointed, meron din. So may concurrent jurisdiction. So, kung natin yung batas at yung mga guidelines, dalawa ang may jurisdiction. Sangguniang panlalawigan or the ombudsman. Ayun, opo. Attorney, tama ba ang pag-intindi ko? Clarify ko lang ano. Pag SK chairman nga halimbawa, saan ko na ang panlalawigan? Pwedeng i-file lang ko. SK president ng munisipyo. Correct. Sa munisipyo. Oo. Sangguniang bayan. Kasi man tayo, sa sangguniang bayan or sangguniang panglungsod, as the case may be, or the ombudsman din, kung SK chairman. Oo. So dapat pala doon ang process ng complaint po, attorney, tama? Doon i-reklamo dapat. Oo. Complaint na isasubmit doon, then within 7 days, panlalawigan, they have to notify the respondent to submit within 15 days from receipt yung verified answer. Then upon receipt of verified answer, within 10 days, the investigation shall commence. Ayun, okay. So yung halimbawa, may ganun, may panawagan na mag-resign, okay din yung karapatan din ng pwedeng manawagan. Pero hindi po, tama ba, Tony? Hindi yun ang proseso kung unless na mag-resign na. Pero kung hindi, yung sinasabi po ninyo, ang tamang proseso para magkaroon ng due process din ay pinagreklamo, tabi, attorney? Yes, kasi kailangan niyang, yung karapatan niya ng due process, yung notice and hearing. Yun yung legal na proseso talaga na maliban yung sinabi mo, sir, na kung magre-resign talaga. Yeah, oo. Meron din tayong provision doon kasi na yung 90-day period. Kasi sinabi doon sa guidelines, no investigation shall be conducted yung 90 days, papasok na yung 90 days, immediately prior to any local election. Opo. May forthcoming barangay SK election tayo ngayon sa November 2. So, count tayo ng 90 days yan. Wala. So, walang investigation. So, yun din ang isang limitation or boundary. Oo nga. Kasi election tayo. Tama, sir, 90 days before election, tama? Yes, any local election. Any local elections. May election tayo sa November 2, di ba, sa barangay in SK. So, if I'm not mistaken, from August 4, mag-start na yan. Yeah. Oo. So, ibig sabihin po, within that period, the 90 days before the election, wala dapat na ganon. Walang wala dapat na mga application muna. Kung ma-file prior, hinto muna yon. Yeah. Oo. So ganun Bakit kaya ganun ang kwan? Bakit kaya po ganun ang tawag diyan? Ganun ang objeto ng batas na wala mo nang ganito within 90 days prior of the any election, tabi, attorney? Maybe kasi ito rin yung galing din sa local government code na provision, parang inadapt nila yung provision sa local, kasi pwede siyang siguro sa akin kasi it's on it's only separate Congress ang naggawa nito, yung Senate and the House. Opo. Siguro baka magawang mekanismo kasi election na darating Opo, okay. Thank you, attorney, for that clarification. Mas madali pong maintindihan. Kaya, yung palang proseso kung paano magreklamo kontra sa ganitong mga, sa any person, sa SK or sa chairman, sa member niya, vice chairman, may proseso siya na kung saan dapat pumunta ang mga possible complainants, attorney. Yes. At yung pagdidisiplina, that is conferred by law kasi. Kung sino talaga bigyan ng kapangyarihan ng Kongreso sa through a law, sila talaga yung authority. Opo. Kuan nga po, kailangan po ng pakiulit po nga, attorney. Ano po yung mga grounds na pwedeng ireklamo ng isang SK member, SK chairman po? Yung pinaka-kuan is yung negligence, failure to perform the official duties, no? Tapos nandiyan na yung pag-convene, pag-session, yung mga implementation ng programs, lahat na related sa performance sa functions, abuse of authority, nandun nakalatag lahat sa Joint Memorandum Circular 2017-01.
grounds for disciplinary action against erring federation officers. Lahat ng federasyon, mga opisyal ng federasyon. I see. Pero tama, attorney, ang burden of proof, doon po sa complainant dapat patunayan niya na hindi na ganito yung kanyang akusasyon, tama, attorney? Yes, of course. That's the one na nasa complainant. yung complainant. Okay. And this is an case kung matutuloy man talaga na if they believe that they have a cause of action against the official, they have to prove it. Yeah, correct. Opo, okay. Attorney, maraming salamat. Sorry, may gusto kong itanong sa inyo. Baka pwedeng short lang. Hindi ka yata na-briefing nito ni Karen, pero gusto kong itanong, baka po may ideya ka, kung okay lang po kung wala. Kasi yung, di ba yung 200,000 na ibinigay ng presidente sa mga LGU sa barangay, may ideya po kayo noon? Mag-guidance yes, po sa DILG? Polar sa mga kabataan yun, nakakuan. Opo. Yun ba yun? Baka hindi, iba. Oo nga, kasi di ba, the other day kaya, yung LGU Legazpi nag-distribute ng parang 200,000 para sa mga barangay, binigay sa kapitan, programa ni PBBM, hindi ko alam kung may guidelines noon ang DILG yata. Wala po ganun, attorney? Parang, I don't know if CHED or sa amin, ang alam ko lang is, of course, may guidelines kasi yan. Kasi, of course, how to determine sino yung mga kwalipikado. May okay. Guidelines talaga yan. Okay. Anyway, attorney, okay na po sa akin yun. Maraming salamat at mabuhay po ang DILG. Thank you din po sa inyo, sir. More power. Thank you po. Alright, Karen? VP Henry, ang mga dagdag na istorya hali digi sa DILG Region 5, kaibanan ko si Attorney Ian Cosero ng Thank you so much, Angel. Kasabay si Attorney Ian Kenneth Lucero, Assistant Regional Director kan DILG Region 5. Magbabalikan hapot makalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta. Pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro.
I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver-Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver-Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver-Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver-Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver-Aid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. Frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meat-chop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience
experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, alas 9 na. Pasensya na tabi Joshua, Pading Albi, at saka Jimmy. Di na tabi kaya kan sa tuyang oras, mapaaram na ako ta alas 9 na. Iyo po, mga pag-iriba. Mula sa Joshua, Al, at saka Jimmy. hanggang sa mga Pasensya na kamong tulad direktang oras. Salamat kan sa pagantabay. Ako po si Henry M. ng Bicolandia. Habang namamahaw, mapaaram na po. Goodbye. Maray aga. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa.